Yan. So, magluluto tayo mga loves. Yung ni-request ni Mr. ngayon, ham, egg, and fries. Yun yung gusto niya ngayon for tea. So, yun. Yun yung ibibigay natin sa kanya. Wala siya dito. Pinick up niya yung Polaris ata or Can-Am. Either. Kasi may nag-rent kasi. Tagay kayo dito. May work ako tomorrow. This is my first day back again after 5 days off at work. At nasabi ko naman siguro sa inyo na yung week 1 ko, kasi yung ruta namin, it just week 1 and week 2, and then yun na, it will carry on. So yung week 1 ko, 14 hours na lang siya. Thursday, 8 hours. Saturday, Sunday, 3 hours, 3 hours. I don't work long hours at weekend. So, I am very thankful. And my off din ako every other weekend. Pero sa week 2 ko, bumawi yung week 2 ko kasi I'm still doing 43 hours. But after that, meron na naman akong 5 days off. So, yan yung ruta ko. Kasi may nagtanong sa akin, wow, ang swerte mo kasi hindi ka nag-work ng long hours. Yes, nag-work po ako ng long hours. 14 hours akong nag-work. So, matagal-tagal din. I'm just very lucky sa employer ko na hindi ako nag-work long hours sa weekend. So, hopefully lang talaga hindi magbago kasi meron kaming bagong manager. Yung manager namin, ano lang siya, yung she used to be our deputy and then nag-move on siya to be our manager. At yung manager namin, naging deputy manager siya. Alala niyo ba yung lumabas ako na tinitle ko sa video ko, Night Out with My Katrabaho ata yung tinitle ko nun. So yun yun parang pasasalamat namin sa manager namin. It's a big step for her to step down kasi matagal na siyang manager dyan sa home na yan. 32 years ata yun. So, matagal na talaga. So, that place is her place na, kumbaga ba. Kasi, yung manager kasi namin, doon siya nakatira sa kung saan ako nagtatrabaho. She has her own flat upstairs. So, di ba? She built her life in that care home. Mag-a-unboxing tayo mga palangga. Nag-order ako ng 2 items sa Dorothy Perkins kasi kung naalala nyo, sinabi ko sa inyo na I will be attending a live blood session in Manchester this coming 5th of December. So, kailangan kong magsuot ng top na short sleeve or I can easily roll. So, ito, nung nakita ko siya, sabi ko, I think this will be perfect. So, hopefully lang maayos or magkasya sa atin. So, yung first item, hindi ko alam kung bakit ko to binili. Pero sobrang sexy niya. It's a halter neck top. It's a sparkly one. So, for sure, hindi ko to susuotin sa live blood session. See? Nakita niyo yan? Sobrang sexy niya. Mag-insert ako ng video dito na tinatry ko. Sobrang ganda ng kulay ay, see, pang party-party ba? Yan. And ito, 24 pounds siya. Yan. And this is size
Size 6. Yuki size 6. And ito na. Ito talaga yung binili ko. Sana magkasya siya. Oh my gosh. Parang ang laki naman ito. Uy. Ito size 8 siya. Ito lang yung pinaka-small. Sobrang laki niya tingnan ay. I hope okay lang. So, ito yung first item mga palangga. Nagbago yung isip ko. Diba sabi ko sa inyo, mag-insert ako dito ng video. But anyway, ito na yung top. Malaki siya sa akin, oy. So, kailangan ko itong ibalik. Sandali lang. Ah! Ano sa tingin niyo? Ay... Pag itatight ko siya dito sa gilid, parang napo-fold siya. I like the style pa naman kasi dito para siyang may illusion siya ba na meron kang blazer at ito na parang kamitap. Malaki talaga siya sa akin. I love the color pa naman. And yeah, I can easily roll up the sleeve. Kasi kailangan din akong kuhanan ng dugo. Ayan. Ay, sayang eh. Pasensya nyo na. Ang nakikita nyo, kamitap sa ilalim. Black kamitap. Sayang. So anyway, mag-proceed tayo sa second top. So, ito yung second item. I like it. Oh my gosh. I really like this. Saan ko to susuotin? Yung bra ko nahulog. Kasi yung bra ko, may strap siya at tinak-in ko lang dito sa side. Sandali lang. Oh my goodness. So, ito. I like this. Yung ano niya, yung outside, medyo may, you can feel it na medyo makati yung material niya, pero yung inside niya, meron naman siyang lining. So, at least yung inside ng top, hindi siya makati. Yan. I like this. Yan. Pwede ko itong dalhin sa Pilipinas, diba? Naku. Ang ganda nito ay, I like this. So, yeah, ito siya. Parang ang sexy ko tingnan nito ay, charot! Makapag-claim naman, no, na parang sexy. Charot naman, hindi naman talaga sexy. So, lalabas tayo. Nilagay ko na yung strap ng bra ko kasi kanina talaga nahulog. Lalabas tayo with this outfit. Makita ko ni Phoebe at Fipa. Parang sasabihin niya, saan aalis si mama? Nandoon sila, oh. Ay, no, I cannot go out with this. Magpalit muna tayo. There you go. Kukuha lang ako ng kahoy, yung maliliit na kahoy para to start the fire. Whew! Ang ginaw pala. Merese, oy, nganong gawas, unin ani ang gisuot. Yung update pala sa hair laser removal ko, nag-lessen naman yung hair, which is a good thing. Pero if you ask me if after sa session ko, because I still have 2 more session and that's it. So if you're gonna ask me if I gonna revoke it, no. I'll just pluck my underarm, the usual method. Kasi noon talaga, nagpa-pluck talaga ako ng underarm ko at noong nagpa-pluck ako ng underarm ko, yung mga buhok na tumutubo, yung underarm ko,
parang nagkaka-pimple siya. Pero nung nag-start ako na magpa-hair laser removal at sabi niya, hindi pwede yung mag-pluck, mag-shave. So, nung nag-shave ako, nakita ko talagang yung difference. Hindi ako sure kung dahil din sa hair laser removal, pero sobrang soft ng underarm ko talaga. Parang baby underarm talaga. Charot, uy. Pero, hindi tulad ng baby kasi yung underarm ko maitim. Nakita nyo naman. Come on, oy, focus. What's wrong with you? Kailangan ko talagang palitan yung camera ko kasi parang na-damage talaga yung lens ko ay. So, anyway. Merry Christmas! Hindi ko siya masyadong pinapatunog kasi alam niyo na, baka makopyright tayo. Alam niyo naman si YouTube. So, ayan na. So, anyway, kung nakikita nyo, suot ko pala yung singsing ng mama ko. Someone asked me nga pala, bakit ko daw hinuhubad? Hinuhubad ko siya at bihira ko lang siyang sinusuot kasi mostly talaga nung nag-start ako sa trabaho ko, sobrang bihira na akong magsuot nito. Paano ba? Saan ba kayo ilalagay? So, hinuhubad ko siya kasi sa trabaho, bawal ang jewelry. Hindi naman bawal talaga lahat. You can wear wedding ring, pero hindi siya recommendable. Tumatahol yung mga bata. Hindi siya recommendable kasi yung rings, it can be... Sandali lang. Wala namang tao. It can be a harbor of pathogens. Pathogens are bacteria, viruses, and fungi. Fungi. So, ayun, hinuhubad ko yung mga jewelries. At alam niyo naman, hindi talaga ako mahilig sa jewelries. Minsan lang talaga ako nag-jewelry. Ito, hindi ko talaga to hinuhubad. Since I got married, it's always there. Pero ito kasi, mahirap kasi siyang suotin sa trabaho kasi nakikita nyo ba? It is sticking out. Unlike sa wedding ring ko, walang naka-stick out. Plain lang siya. So, kung susuotin ko to sa trabaho, yung PPE, mostly yung gloves, may tendency na masisira. So, you know, you need to protect yourself as well when handling bodily fluids. At alam nyo na kung ano yun. Parang nininervyos ako ay. Iwan ko. Nung tumahol yung aso. So anyway, magpapalit muna ako eh. Pero I love this. I really love this. Bumili din pala ako ng ito. Raspberry Cascade Delight yung ano niya, parang ano ba, breed kung sa aso pa. Ano ba? Ito, it is a Raspberry Juan. Ito, Juan? Hindi siya nagpo-focus ay common. Hindi talaga siya nagpo-focus. Basta Raspberry Juan siya. Kailangan ko itong ilagay sa tubig kasi tomorrow, meron akong work tomorrow for 7:30 to 3:30. Pagkatapos ko sa trabaho, itatanim natin. Pero kailangan ko itong isok sa water para hindi mamatay. Lalagay ko sila dito. Bubutasan ko lang siya para masok niya yung tubig.
Mga bata, mag-ingat sa pag-handle ng kutsilyo. So, yan. So, hopefully lang talaga tomorrow hindi uulan. Kasi pag uulan after sa work, then pahirapan talaga tayo tomorrow. Kasi alam niyo naman dito, hindi lang ulan yung inaalala natin dito, malamig din. Ako to, si Phoebe at si Pipa, tumatahol. Oh, nandito na si John. Yes, that's fine. That's a good news. Nag-worry lang talaga ako pag wala dito si John. And then, yung mga bata tumatahol. Nako, it makes me nervous. Kailangan nating magluto ng itlog para kay Mr. Lulutuin natin yung itlog ni Mr. Hindi ako maghahapunan ngayon kasi kanina nag-late breakfast ako. So, 10:45 na ako nag-breakfast until now. 5 minutes. Could you run upstairs for me and get my car keys? I was thinking, car workshop. Okay. So, yeah, until now, busog pa din ako. John is here. Hindi tayo pinansin. Nagmamadali. So, kailangan niya ng car key. Tea is ready. Si John na lang yung hinihintay. Ewan ko kung nasaan na yun. Nilalakpan niya yung workshop. Sa wakas, nandito na si Mr. You're not eating? No, I'm not eating because I have a big breakfast. It's late breakfast. So, yeah. So, I'm not eating. Could be that. Cut them in half. There you go. Stop it. You will burn yourself. There's a piece. Yeah, there's a piece. Piece there and I am getting perfect in cooking your egg. yeah. Kasi noon talaga, I don't know how to make a sunny side up. Yeah. Palagi talagang luto yung egg yolk niya. Pero ngayon, I'm getting good. There you go, sweetheart. Thank you, darling. So this is John's tea. Come on, it was cold. Yan. And of course, nilalagyan niya ng vinegar yung chips niya. Oh, yes. Got that Vinegar and salt. Enjoy, honeybee. So, while he's eating his main, I'm eating yogurt and clementine. Thank you. So this is one of the reason why I did not have a tea. Kasi gusto kong mag-pudding. Yan. Lemon cheesecake. Oh. This is leftover from last night. Kasi last night we have steak and this lemon cheesecake. This one? We're watching Castrop. That's a new show. To show. Mariah Carey, Yan. Angelina Jolie, Julia Roberts, Sarah Jessica Parker, Jennifer Lopez, Kate Blanchett. I don't understand it completely yet. Kasi bago pa siya.
Yesterday, hindi ko na talaga natanim yung raspberry natin. 'Di ba sinabi ko sa Wednesday, itatanim natin yung raspberry natin Thursday pagkatapos ko sa trabaho. Hindi ko na siya natanim kasi yung shift ko matatapos sana 3:30 ng hapon. Pero yung manager ko, tinanong niya ako if I can stay until 5 o'clock. So I said, okay. Wala na talaga ako maisip na rason. So, parang na ako pa, na frame, hindi naman. But, you know what I mean. Parang no choice but to say yes. Wala naman akong trabaho ngayon. Today is Friday. So, tatanim natin. Sobrang lamig sa labas. O, kailangan kong labhan to ay. Sinuot to kahapon ni Jan. Kasi lumabas siya nag-shooting. At ito yung raspberry natin. Nilagay ko dito kasi basa kasi sila. Hello, girls! Tingnan nyo. Si Jan nasa workshop. Umaambon mga palangga. Ayop, hindi lalakas yung ulan ay. Sobrang basa ng ground. No, you're not allowed here, sweetheart. No, you're not allowed. Nahulog yung gloves ko. Nako. So, yung mga raspberries, ilalagay ko sila dito. Yung bed natin sa mga carrots and parsnip, kung naalala niyo yun. So, saan ko ba ilalagay? Saan ba? Dito na lang. Ililinya ko sila dito. Yung strawberry ko ay hindi ko po talaga sila nata-transfer. Nagdadalawang isip ako sa strawberry ko kasi I feel like it's very late na para sa strawberry na i-transfer. Natatakot ako na i-transfer ko sila ngayon and then they will not survive kasi malamig na nga at may frost na, nagpo-frost na sa umaga. So ito sila, yan, kailangan na lang nating magbukal
Mga palangga, na itanim ko na rin yung raspberry natin. Medyo hinihingal pa talaga ako dahil sa pagbubugal ng lupa kanina, pero it's okay, it's a good exercise. So ito na yung raspberry natin. Yan. So I hope lang talaga happy sila dyan. I hope mag-survive sila so that next year hopefully mamunga tong mga raspberry natin at may ma-harvest tayo. I'm so excited. So kung napapansin nyo, yan, diba 6 sticks sila dito na stem. Yan, ito rin, pareho sila. Hindi ko sila siniparate. I don't know if it is a good idea na hindi ko sila siniparate. Natatakot kasi ako na isiparate sila kasi baka mamatay. I don't know. I need to ask John. Bakit ko ba hindi tinanong si Mr. bago ko sila itanim dito? Kasi baka sabihin niya, you need to separate them. Nako. Oy! So, another bugal na naman. Ay! Yeah. Hindi ko na lang siya binunot kasi okay naman siguro sila dyan. Okay naman siguro. So, hindi na natin yan kailangan bunuotin. So, I just need to ask John kung kailangan ko ba silang i-separate. I need his opinion kasi wala talaga akong background about sa pagtatanim ng raspberry. This is my first time to plant a raspberry. Hello, girls! John is in the workshop. He is so busy. Naku, tingnan nyo. Ah, it looks so dark. Yan. It looks so dark. Oh my. Sobrang busy ni Mr. sa repair ng Range Rover niya. Mr. I have planted the raspberry, but I did not separate them. You can't do that. I cannot do that. You haven't separated them. Well, You just put each planted individually. oh, I have to plant them individually. No, between what there. Oh, I did not plant them individually. I just put them as it is. Oh, just put them in that bed. Oh no. Naku, umaambon mga palangga. I already planted them. Oh no. You know that raspberry that we bought in Tesco? It's actually bearing a fruit, Han. Alright, look at them. That's no good. Look, the one that we got from Tesco, it's bearing a fruit. So I need to separate them. Ah! All my hard work, honey. Split them and put them in. Are they okay if I split them? That's what it's supposed to be. Alright, I see. You don't break the root when you do it. But you do. Put them in. Well, that's why I asked you because I was unsure. Put the hole. Just lay them down, space them out, and put them on there. Okay then. Thank you. Nako naman. After hard work natin, binunot ni Mr. lahat. Oh dear. Yan. Lesson for the day. Dapat magtanong talaga. Nako naman talaga. So magbubugkal na lang tayo doon. Oy. Kasi kung isiseparate natin sila, dalawang raspberry lang talaga ang mailalagay dyan. So yeah, lalagay natin sila dito. Sa wakas, natapos ko na rin sila. Yan. So, dalawa na lang yung kailangan nating itanim. Oh, it's so cold. I cannot feel my lips. Yung lips ko parang nananamb siya at yung kamay ko dito sa fingertips ko. So, sumasakit na dahil sa lamig. So, bilisan natin mga palangga. So, ito na lang.
So, yan na. Tapos na talaga tayo. Woo! Papasok na tayo sa loob ng bahay. Ibabalik ko lang yung mga tools sa tool shed. And then, magko-coffee tayo. Kailangan natin ng kape kasi we need it. Pangpalakas. Pangpalakas. Nagbago yung isip ko. Nag-hot chocolate ako. Hindi ako nagkape. At merong pa toast. Ginutom kanina dahil sa kakabugkal ng lupa.